Hi guys, ni hao. It's me, Jun Peña. So ngayon guys, pag-uusapan natin about sa Kinemaster Mod APK. Paano ba i-download ito at paano ito paganahin using clone app. So ngayon guys, nasa home screen tayo ng phone ko. Ang gamit ko nga pala ay Huawei Nova 5T. So, ayun yung Kinemaster. Uninstall muna natin to dahil papakita ko sa inyo step by step. Punta tayo dito sa may Google. Search natin yung Kinemaster Pro APK download. So ayan guys yung mga link. Itong dalawa na to, trinay ko na siya pero wala siyang asset store. So yung umandar sa akin, itong sa may digitbin.com. Hanapin lang natin yung download page. Tapos ito na yung mga downloadable link. So yung compatible sa akin dito guys, itong pangatlo. Ayan, download natin again. Meron na akong naka-download. So ayan guys yung itsura niya kapag dina-download. Siya nga pala, kapag hindi compatible sa inyo, try nyo isa-isa. So yung sa akin, dito umandar. Ito yung naka-download ko na. Ito yung pangatlo guys install. Hintayin lang natin. Ayun. Allow. Start. So ayan guys, meron na. Based on experience nga pala guys, nung pagka-download ko ng Kinemaster, nagamit ko siya for 1 day nang walang problema. Pero after 1 day, naggaganto na rin siya. The Kinemaster engine failed to initialize. Pag nagkaganyan na, download mo yung multi-parallel na clone app. Nung sa YouTube, sinearch ko, nakita ko yung parallel space pero may issue kasi ako rito. So ito yung Kinemaster. Pakita ko na rin sa inyo guys. Hindi ko mabuksan yung DJI Mimo camera ko dun sa Osmo Mobile ko. Empty siya. Tsaka yung Bluetooth, wala pong laman. So nag-search ako ng ibang clone app at napunta ako dito sa may multi-parallel. Ito kasing multi-parallel, nabubuksan niya lahat. Ayan po yung meron na laman yung DJI Mimo ko at saka yung Bluetooth. So okay na guys, yun yung ginagamit ko. At kompleto po rin po siya ng asset store. Ayan po, meron po lahat. Downloadable po lahat yan. So yun lang guys, no? Sana nakatulong. Thank you for watching.